Maratoni! Ikaw, anong trip mo? Uy, parang may nangangat eh. Parang kinakapa mo yung mga buhok mo na ang tagal-tagal mo nang hindi sinishave. Shout out! Shout out sa mga hindi pa nagsishave mula ngayon, mula noong 2025 hanggang ngayon. Ano be? Baka ano na yan, be? Jamboree na yan. Kung taga Los Baños, Laguna ka, alam mo yung jamboree. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng hindi pa nagsishave. Charot! Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip lang. Trip! Trip mo naman sana bawasan yung mga buhok-buhok sa mga singit-singit mo. Oo, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo, dili kung mukhang nag-shave yan. Nag-shave ng bigote. Oo, sabi nila mas masarap daw ikis kapag ka medyo malinis, walang tumutusok. Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung saan, habang patagal ng patagal, kang nakikinig. Syempre, gusto ko, hindi lang akong masarap. Pati ikaw, pasarap ng pasarap. Diba? At isa sa mga magagandang gawin o isang magandang trip para sumarap ka. Kailan ka ba huling nag-shave? Oo, kung saan mang parte ng katawan mo yan. Alam mo no, share ko lang, may na-realize ako. Kapag ka pala nag-shave ka, ang lakas lang din makamukhang bata. Oo, lalo na sa mga kalalakihan na, meron akong kakilala. Lagi ko siyang nakikitang may bigote. Pero nung habang tumatagal, sabi niya, sige nga, shave ko nga to. Sabi ko, ang laki! Ang laki ng inimprove ng mukha. Oo, nawala yung mga kung ano-anong hindi pantay-pantay na bigote sa may bibig. Tapos makikita mo rin doon, iba rin pala talaga ang itsura kapag ka medyo clean look ang mukha, ano? O, tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung saan siyang category na pupunta. Category A na medyo clean look na. O category B na medyo mukhang Tarzan. Hindi marunong mag-shave, no? Anyway, usapang shave, oo. Siyempre, hygiene pa rin tayo. Health and fitness and hygiene together with Maratoni. At ngayong araw, sabi ko nga, bakit ba mahalaga ang pag-shave? Pag-shave ng ulo, o kaya ulo. Itong ulo, alam mo merong iba gusto nila kalbo lang. O ayaw nila kasi nga gusto nila tipid sa shampoo. O kaya naman, nagsishave ka ng kilikili, lalo na sa mga kababaihan. Ako, sabi ko nga, hindi pala ako pwedeng lumabas nang hindi nagsishave ng kilikili. Oo, kasi lagi akong sports bra. So, pag naka-sports bra ka, tapos pagtatakbo ka, tapos biglang may nag-hi sa'yo na fanay sa labas, sasabihin, Maratoni! Tapos tinaas ko yung kilikili ko, o may chismis, o edi ang pangit. Diba? Usapang shave tayo ngayon, kasi sabi nila, maganda rin pala kapag ka nag-i-invest ka sa mamahaling pang-shave. Oh, hindi na pwedeng tigli-5. Yun na yung gamit ko eh. O siya, pag-usapan natin yan maya-maya lamang. But for now, syempre, mag-relax ka muna dyan. Uminom ka ng tubig para hindi ka ma-dehydrate at hindi ka mukhang malosyang at dumami yung wrinkles mo. Habang nakikinig ng Feel Good Music, ngayong Feel Good Thursday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1